Ring light po. Ring light. Case po, maraming case, walang pop socket. J7 na. May J7 po. Case po, maganda po yung case namin. Silicone, hindi nabubulok yan. Yung boy, tigset todo to QC boy. Baka Santa Peda pa ila damamak pakanda pa ila to. Katakot apan kami di Divisoria ni Kendall. Grabe, tigset todo boy. Wenzel boy agay di perview. Hi. Makita yung tulad tayo sonorit manan boy. Tigset todo boy. Isum-isum ka tama. Nag-FX kami latan boy, madi kami gigiban papan di moraita. Medyo napangit. Nag-jeep Haggard man. Parang sa paso. Maday, pang Madin boy, naggalas talaga ni. Madin! Naggalas boy kasi lang kalaubing. Diba nagpangit boy? Kita nyo ano eh. I feel so bright, I feel so gifted, I feel so high, I feel so lifted. By my side is where you're sitting, in my life is where you fit in, yeah. I never thought that I would get this far. I wanna drive around in the nice cars, I wanna forget about my scars and just have a good night. I smoke something down, I drink something down, I'm feeling it now, I'm feeling it now. I could say it out loud. When I see you, my heart goes. Sana sinabi mo nagpigsa ititudo. Slay. Solano! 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 Hey, Solano! Solano boss! Solano! Bayambong! Bayambong! Solano! Solano! Boy mo na kami boy! When I see you, my heart goes. I could say it out loud. Maraming pangin ko men. Uy, nabusoan niya sa akin boy. Pinunaganan. Lakon nga Jimejas. Going backwards man. Sakto. Ayos. Pila agad man. Let's go man. Divisoria pa man. Dati kami unag 999 boy. Ito Divisoria. Bali, niya timo natin kabirukan boy. Badbado. Badbado. Badbado pay. Katangan mi kano ni Carlo. Tibado na. Nagpudot. Naglamis ito. Nakajacket ak. Nagpudot ko kabil ko. Ito yung bag ko ni boy. Anti-snatch man. Nikat mo. May pop socket po. May pop socket po. Wala daw. Wala daw kung pop socket. Kuya, magkano tempered? 80. Ring light po case, tempered glass. Ring light po. Malakas pa yung ilaw ng ring light namin. May lawan po pati kuto. Ring light, tempered glass po. Pop socket wala. Tempered glass, pop socket, walang ring light. Ay, baliktad. Baliktad po, sorry. May ring light po pero walang pop socket. Case po, maraming case, walang pop socket. J7 na. May J7 po. May J7 po. Anong design po ma'am? Walang character lang po ma'am. Character lang. Case po, maganda po yung case namin. Silicone. Hindi nabubulok yan.
Ring light po, malakas yung ilaw. Walang pop-socket. Ring light po. Ring light. Tempered glass. Walang pop-socket. Ring light po, bilog. Gusto na ba? Tayo dam, dito tayo sa Diamond Hotel. Iyon. Ano? Baba na ako? Ay, andito na po tayo sa labas ng Diamond Hotel, mga kaibigan. Halika na dito ng dami. Bati tayo. Punta ka na doon, magpagilid ka na doon. Pakidaan-daan lang kung may laptop. Okay na doon. Oh, yeah. Okay na po. Maganda ba dito, Dam? Bale boy, magbababa muna kami ng gamit dito. Hi! Tapos lalabas kami mamaya, kakain kami. Saan tayo kakain, boy? May damdamin. Baday! Hi! Anong gusto mong kainin? Spaghetti! Punta na kami, boy, dun sa ano, sa room. Ano? I'm happy today. Today, sa hotel. Pagtyagaan muna namin tong room, boy. Masyadong kun eh. Pagtyagaan muna natin, ha. Ito, boy, mga kwanto eh. Mga 5K itong isang ganito. Galing pa tong kwan, boy. Hawaii. Gutom na ako, men. Huwag na nating i-montage tong pagkain. Kain na lang tayo. Naimas. Insult ako. Dito na tayo sa hotel, men. Gusto nyo makakita ng konting montage dito sa hotel? Ito yun. Boy, sa sobrang pangmalakasan dito ng wifi, boy, hindi nyo ba alam ng password dito yung apelyido, boy? Tignan nyo to, boy. Sign in tayo, boy. You know, room number, you know. Apelyido. You know, man. Boom. Connected. Pagod na kami ni Damdamin. Damdamin, nalika dito. Damdamin, nalika dito. Pagod na kami ni Damdamin, boy. Bukas na lang ulit. Magkukulitan na lang tayo bukas ulit, boy. Medyo gabi na kasi, Bye!
Boom! So ayun, nag-edit ako ngayon ng video boy. Pasensya na, ngayon lang ulit ako makaka-upload. Tapos meron tayo kaibigan dito, si Ayel. Ayan. Okay, medyo nag-error tayo. Boom! Walang signal! Ano na? Smart! Basta shoutout kay Ayel, tapos kay Floyd, tapos boy, happy birthday kay Kurt. Birthday niya kasi dun siya sa Bonfal, hindi na ako nakapunta kasi medyo malayo ako dun. Tsaka weekend. Tapos kung makikita nyo, wala na akong braces. Hindi na sila stricto sa akin, boy. Tapos ngayon, may mga isi-shoutout pa ako eh. Shoutout tayo. Shoutout segment, you know. You feel me, man? Shoutout kay Sammy TV. Shoutout din kay Razel_02 Lopez. Tapos, shoutout kay Eril Domingo. Shoutout din kay Akire Eyam or Erika May, siguro to, binaliktad yung pangalan niya. Tapos kay Gabriel Elijah De Luna. Kay Loverboy. Hindi ko alam kung anong totoong pangalan ni Loverboy, pero isa siyang boy. Loverboy. You feel me, man? Tapos pa-shoutout kay boy Cyril Lucas. Nyangay, boy. Ayan, tapos shoutout na rin dun sa Vizcayano Vloggers. Tapos pakilike lang yung page namin dun sa Facebook, Vizcayano Vloggers, boy. You feel me, man? Boy, pasensya na ha, guard. Kagagaling lang kasi dun sa resort. Tapos kanina pa ako nag-edit. Alam mo yun, kahapon 5 minutes na edit. Tapos ngayon 5 minutes ulit na edit. Di ko na alam yung gagawin ko, hindi pa ako kumain. Kain muna ako, boy. Paalam sa inyo. Wow!